Puspusan na ang paghahanda ng Commission on Elections o COMELEC para sa nalalapit na barangay at SK elections sa Nobyembre. Kaugnay ng nalalapit na halalan sa barangay, iminumungkahi ngayon ng ahensya sa pamahalaan na magkaroon ng class at work suspension sa mismong araw ng halalan. Ayon sa poll body, maaaring mas dumami ang bilang ng mga boboto, lalong-lalo na sa mga nasa Manila na luluwas sa kani-kanilang probinsya. Maging may suspension ng classes dahil po para po ma-maximize po itong maboto sa maabot na November 2, 2026 Barangay SK election. Siyempre November 1, holiday po yan, tapos ng kalag. Then sa November 2, election data, Lunes po yan. Para po din magmadali sa mga mga magurang na uli o di na makaboto. Mas mari pong mayong klase sa Petsa 3. Pero mas maganda po kung i-declare ng holiday ang Petsa 3 para po si gamos po nagtrabaho, di man po mag-uli tulos kung nag-release sa banwaan ninda. Para po mga kaboto po sinda. Ibig sabihin, higher voter. Nataon naman ang eleksyon sa pagdaraos ng undas kaya naman umaasa ang ahensya na mas dadami ang botante ngayong taon kumpara sa mga nakaraang taon. Kasabay nito, nagpaalala ang COMELEC na gamitin ang karapatan ng mga mamamayang bumoto dahil mahalaga ito at makakaiwas pa ito sa pagkaka-deactivate sa rehistro ng pamunuan. Jem Garcia, CSN.